Magandang araw sa inyo! Sa video na ito, i-demonstrate ko paano ang basic na paglalaba. Ang aking lalabhan ay isang decolor na t-shirt. Ngayon, kung meron po kayong mga puting mga damit na lalabhan din, ihiwalay niyo po ito sa mga decolor kasi pwede po ang mga pangkulay dun sa decolor ay mahawa doon sa mga puti. Magsimula na tayo. Step 1. Punuin ng tubig ang palanggana at ilagay ang lalabhan. Pusitin po sa labas at sa loob. Baliktarin naman po natin para makuskos ang loob. Ito pong proseso ng step 1 ay para mapalambot ang mga dumi sa damit. Pagkatapos nyo pong kusitin, pwede nyo na pong pigain. One part at a time po ang pagpiga. Step 2, sabunin po natin ang ating damit. Ngayon, pwede po kayong gumamit ng sabong bareta o liquid soap. Ulitan po natin ang tubig sa palanggana bago magsabon. Tapos, kusot po tayo ng konting sabon dito in damit. Tapos kusitin ulit natin. Tulad ng last step natin, step 1, kukusitin natin ang loob at ang labas ng damit para po matanggal ang lahat ng dumi. Hihin po natin ang pagkusot dito sa bandang leeg at sa bandang kilikili kasi yan po ang madalas na pinakamaduming part. Kita nyo po, nadudumi po ang tubig. Yan po yung mga dumi na nakuha galing sa lalabhan. Ikulan naman po natin ang dumi at magkuskos sa labas. Bigyan po natin ng sabon ang labas na part. Konting sabon lang po. At kuskusin ulit. Pagkatapos po natin stain na may sabon, babanlawan po natin. Tanggalin po natin ang tubig. Bilitan. Yan. Parang step 1 lang po. Pero this time may sabon. Kusot din natin. Ang objective po na step 3 ay matanggal ang mga sabon. Tapos, babaliktaran din po natin para
makuskus din ang loob. Tapos po, ipigaan natin one part at a time. Tapos po, babandawin natin ulit. Babandawin po natin hanggang matanggal ang mga sabon. Gawin po ito at least 3 times. Pagka hindi niya po masabon, dahil nito, ipagpag. Isa pong tip para hindi po lukot-lukot pagka hinanger. Tapos, tapon na din natin ang twist palanggana. Po, napagpag na. Tapos, i-hanger po natin para madali ang pagtuyo.